Dito na kami, oh, nag-vlog si Kim. So we arrived here in Sampaloc, Quezon. Galing Saudi eh. Tito Leo here. We arrived safely here in Sampaloc. Ganda ng bahay nila, oh. Simple lang, oh. Lansing, Eskola Lansing, oh. Let's go, let's go. Pasok tayo sa loob. Si sino ba si Jigjig ba to? Ah, si ano? Ito na kwarto. So, dito may CR. Paglenda na chef. Meron tayo ditong chicken cordon bleu. Ano ba to? Caldereta. Mixed veggies, veggie roll. Adobo? Adobong manok. Yung, meron tayong embutido. Si Tita Glenda. Follow niyo yung kanyang hindi ka na ba nagti-TikTok? Anina. Si Mama. Ayan, ang ating host, si Tito Leo. Ayan. Kain muna tayo. Kain muna tayo. So we
are here in St. Vincent Ferrer Parish in Sampaloc, Quezon. There in front you will see the big Jesus statue or statue. Parang sa mga ano tag dito history book ko lang na makikita ay ganito eh. Oh, maganda ang ano, maganda sa Sampaloc. Oy, nagaling ako sa simbahan tayo. Lumang bahay oh. Yung mga historical house eh, ganito. Panahon ng Kastila, ayan oh. Ayun, yun ma, yun ang nasa isip ko kanina. Historical ako yung dati. Aligre solo ko. Cute naman na ito. Oh, tingnan mo, e-bike. Ay, kailan ano to, Chai? Pupunta tayo sa paggawa ng lampanok. Ayun, puro lambanog. Ayan, mga lambanog. Ako ko din sa bagay. Ba? Sige, tuloy yun ah. Teka, sasabihin ko ako sinusundan nila.
Nararamdaman ko yung buo. May mga... Dito pa dati. Red wine. Tatanda ko rin yun. Kung kami dalawa ni Kuya nagpunta siya. Ay, Rosso. Yung bahay nito sa... Pababa. Rose. Oo, sa Rose. Isa nun. Ay, si Kari. Ay, ang ganda! Pinagbigyan tayo. Ay, ma. Hindi, para makaano tayo, ma. Hi, guys. This is Kimmerman from Kimmerman Studio. And today, nandito tayo sa Sampaloc, Quezon. Right now, nakatampisaw ako dito sa ilog. Ayan, oh. Ilog yan, oh, ilog. Nakaano tayo? Nagpapalamig tayo ng ating mga paa. At ine-enjoy natin ang scenery ng Sampaloc, Quezon. Ayan, from Antipolo City, it took 3-hour ride papuntang Quezon. So, from Antipolo, dumaan tayo ng Teresa, Morong, tapos pa Laguna, then Quezon. 3 hours. Ayan, o. Oh. Ilog yan, eh, o. Ganda na, no? Kim! O. Oh. Ayan, o. Oh. Tingnan mo, dami. May mga, ano din, mga locals din dito. Nag-ano sila. Naliligo. Lance, punta ka dito! Yung pag ko, Lance! Ilipat mo! Ayan, o. Oh. Ang ganda ng view. Ang ganda ng view. Nature na nature. Nature na nature. Ang ganda. Ang ganda ng nature ng Sampaloc. Naalala niyo na pumunta tayo sa ano? Marami ka din na uhuli. Ah, malaki. Pag hindi malaki, marami. Kaya kapag ganyan kalakas ang current ng ilog, konti lang daw nahuhuli. Ayun o, ang ganda o. So, ang sarap dito. Hindi nga lang ako makalangoy kasi wala akong dalang ano. Wala akong dalang trunk, sayang. O, pwede siguro dyan. Si Marimaro!
My heart, mauban. Ako mo yung bata. Tayo sa Hanging Bridge. Mga dalawa. Dali nga. Sige, sige, diretso ka lang ma. Post na tayo, Kim. Yada. Okay. Dito yung likod naman ng bahay ni Tito Leo. So uphill siya. Tapos may mga taniman, may mga gabi diyan. Kaya tayo dito sa hagdan. Ayan. Oh, si Tito Leo. Pag-akyat mo diyan, ayan, mataas yung lupa. Para sa elevated land. Ayun, may ano doon ah. Durian ba yun? Ah, langka. Langka pala. Langka. Oh, may langka. Oh. Uh-huh. Ano puno ito, Tito? May buko. Buko? Baksakan ka niyan, ah. Avocado. Ayan. Merong langka. Buko. Gawa ko na tayo ng bukong ano. Pagulang na daw. Ayun, saging. Ito, parang dates ito ah. Pero nyug ata to, no? Nyug. Ito, nyug. Mukhang dates eh. Yan, yung mga gabi. Tapos, si Tito Leo, si Tito Randy. Ito yung mga gabi ulit. Maraming vegetables. Ayan, may nyog na naman. Oh. May nyog ulit. Ayun, ano ba yun? Ano nga to? Bayabas ba to? Guyabano pala. Guyabano. Tapos, merong malunggay. Tito, ano yung nakatanim dito? Kangkong. Yan, may
May kangkong, may malunggay. Oh. Ayun, merong ano dun, oh. May baging dun, mga kamote naman. Kamoteng baging. Tapos merong saging. Dami saging dun, hanggang dulo. Ayun yung sasakyan, oh. Nandun yung sasakay namin, apart din. Diba? Eh, bababa na kami. Anong puno ito? Kalamansi. O, yan, pababa, downhill naman tayo, downhill. Ay, oo, pinakain yan dito, yan o. Mga vegetarian na nakakalam ng mga halaman nandito. Ah, si mama, yun si mama. So this is Tito Leo's house and everyone was outside breathing fresh air and watching cars passing by. I'm also watching cars passing by across the road where they're standing. And I love the scene there where I can see the mountains. And there's a ray of sunshine over the mountains. And there also you can see the mountain scenery. Here on this lot, you can see some trees such as coconut trees. And there's a lake there with a duck sitting on the log. I don't know what kind of tree is this. I think it's a sampalok tree. There's also coconut there with some vines growing on the trunk. Also, the area is very peaceful. Place such like this is like a paradise for Rizaleños and Manileños like me. I enjoy the place, Sampaloc. Ito yung lupain ni Tito Leo. 3.5 hectares of coconut land. Kasi pag nilagyan ito ng kalsada, yan. Oh, hindi lang. Coconut plantation. Ito po yung evacuation center na kung saan yung mga nasalanta ay nagsama-sama. Iba na wala ng trabaho. Nahanap kami ng matutuluyan, nagsama-sama una. May isa eh, naglasing na lang para sa makalimutan ng problema at tinulog. Ang isa, dinamay sa kalasingan at umbatuloy. Ang isa doon eh, problemado sa, kamusta ka na? Ano nang nangyari sa iyo? Ang isa eh hindi pa tinanggap ng agency. Kasi naman nawala ng trabaho.
kasama mo na kami sa evacuation center, ha? Yung isa lang tuition fee. Yung isa, na-raker yung tricycle. O, yan. Joke, joke na. Comedy lang, comedy lang. Hindi, sama-sama kami natutulog dito. Laki ng kwarto kasi. Ang luwag, o. Imagine, walo kami dito pero kasa kami, o. Galing, o. Kasa kami. Isang kwarto lang to pero 8 persons.